Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is Autobulson. So mayroon tayong ginagawang diagnosing and troubleshoot itong Toyota Corolla. So I think 2004 model to or 5. So yan, una natin. So ang issue pala nito guys sa sasakyan ay hard starting sa umaga. So unang i-check nyo guys itong spark plug, kasi nagdudulot yan ng hard starting pagka sa umaga malamig ang makina, nagmo-moist din yung chamber. So minsan yung spark plug mahina yung kuryente. So isang dahilan din yan kung bakit hard starting sa umaga, lalo na kung 2 araw ninyo guys hindi na pa start. So isang dahilan din yan guys, spark plug. So pangalawa guys, itong high tension cable. Minsan pag sobrang tagal na hindi ninyo gamit sa sasakyan, tig 2 araw, 3 araw, minsan nagmo-moisture yan at naglo-lose contact. So kailangan yung linisan. Pangalawa itong distributor igniter, nagbi-build up kasi yan ng rust, yung parang asin-asin nya guys. So hihina yung kuryente at mag-hard starting na siya. So yan yung problema nya guys. So kailangan ninyong linisan yan, punasan. So pangalawa guys, ito ignition high tension cable. So minsan kasi guys yung contact dun sa spark plug nagkakaroon ng corrosion, corroded siya. So kailangan yung bunutin yan at linisan nyo para good contact siya guys. So yan lang ang may share ko guys about hard starting. So sana nakakuha kayo ng konting kalaman sa aking video. At bago guys makalimutan, itong battery pala, pagka maluwag yung terminal kagaya niyan, mag hard starting din yan. So kailangan din linisan ninyo yung battery terminal, positive negative, at higpitan ng maigi para hindi siya mag lose contact, para good ang voltage na dumadaloy. So sana nakakuha kayo ng konting kalaman guys. This is Autobulson. So sundan nyo lang yung video na ating sinare sa inyo. Chinik ng mga spark plug, kita nyo guys na may mga langis na dyan, kaya hindi makaandar siya dahil mga pundi na yung spark plug. So bawat hole may mga indication na lumalabas na yung oil dito sa spark plug seal, so may valve cover. So yan yung isang issue kung bakit di siya makaandar dahil napundi lahat ng spark plug. So mabilis makapundi pagka yung langis ang kumapit sa spark plug. So yan yung isang dahilan. Pangalawa, itong igniter, distributor nya, makikita nyo may tubig sa loob at kinalawang. So short to ground ang nangyayari sa igniter distributor. Pinasok ng tubig at langis. Yan yung pangalawang dahilan kung bakit hindi makaandar yung sasakyan na to. At yung pangatlo naman ay yung kanyang mga pundi na high tension cable. So gagawin muna natin, lilinisin natin yung ignitor at rektahan natin yung ignition high tension cable para magkaroon ng kuryente. At so yan mga natin sa makina na to guys. Madaliwan naman tayo kasi common engine na naman to. So watsan nyo na lang guys hanggang sa umandar to. Pero yung sinabi 3, yan yung dahilan.
spark plug, high tension cable at igniter distributor. So makikita nyo ayan yung high tension cable. So madali lang yung video guys. This is operation. Maraming salamat at God bless you all. Ito high tension cable. Okay, balik dito. Balik ini. High tension cable. Mahuyog zolak. Huyog zone ni zolak. Okay, start. Oh, bitawan mo na. Hayaan mo na. Okay, wag mo i-rev. Sabi ko nga bitawan eh. Bitawan mo lang yung ano, wag mo i-rev kasi pinapainit. Ha? Ay. Tubig.